Uy, kusok kayo. Tagam. Tagam. Antusa! Nali mong gunang kaantos? Lagi, wala. Kula pa ito ng graba! Ito! Oh, ito ang mga graba Ito namin. ang graba naming lalatan ngayon. Latan muna natin para Para humumok. ito, klase-klaseng graba. Ito ang lagit. Ito ay anupog. Ito ang pangilong bulibang. At itong mga graba na ito ay lugod. Ilulunod na ito kasi mainit na kayo. Ito pa pala, tunton. Ang tunton pag nagpanday. Ngayon, antayin mo munang humumok itong ating mga graba. Kasi, ang plano namin, magdinuldog kami dito. Ngayon, taklubin na natin ang mga grabang pangdinuldog. Antayin kumulo. Ang init. Yo. Napay graba. Ang graba pa ito. Pan. Uy, ayaw. Sumukok mo ay uli yung pan man eh. Para batoy bato tinuod. Ndutilyo. Upat gitu ka mo bato. Upat bato. Na ilala. Balaka kay kadantoy dali isa ango-ango ho. Lagi mo niya. Sino kaya ang maswerte sa pa-jackpot nating graba? May tatlong pa-jackpot tayo. Sino kaya ang maswerte? Mukhang nalalata na ating mga graba. Uklabi na natin. Luwag! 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 Si Stephen ang kinilang pinapahasngan ngayon. Bakit kaya? Ating tignan ang mga graba. Umukok. Hindi pa malata, hindi pa makusay. Sa sulod. Umukok ang sulod. Hahawasin natin ang mga graba sa kaldirong ito. Tagay kong suluran siya, kiinit ka dyan. Babalihin ko ang bangko kasi maluluto ang aking, itlog. Iba to na ang susudlan ng graba. Dili yan. Bulldozer. Pula-pula na ang aking graba. Ito ang mga lumban. Na may bato. Wow, nga. Gapil magyod. Kasi may gapil ng bato. Kunti na lang ang graba. Oo, troo. Hasta bato gyud. Pila ka bato ning gisulod anay. Wala na. Pagkatapos na malata ng graba, atin na namang tutunuan ito. Ito po ang kalaha. Halaga dugo. Hoy! Dumudugo! Joke lang, April Fools. Ating dusuin ang mga kahoy. Wala biya mo. Wala kahoy. Idibol. Hala. Ay sa huy. Wala tayo idibol. Wala idibol. Aga. Walang idibol naman kasi. Mantika ito lang. Buslutan. At ibo-bo. Gamay lang. Ang init. Ano may? Antusin natin ang kainit para sa inyo. Yate mo. Init kayo bitaw. Ano? Padulong ng alisgaw. Sige. Sunod! Ay, palayo. Lamas! Mabaw kay pagtupong gutaan na Sige po nang walay algebra. Dili ito na. Mistake. Sulay mistake. Ang lamas! Bobo ang ahos! Ang ahos para lumamig. Ang sibuyas para uminit. Resulta, hilalat. Powerful na ito. Yan. O kaya ng mga labas. Ngayon, lutong-luto na ang itlog namin. Dalang pas mo na gidne. Isunod na ang mga graba. Ayo, ito puti. Buang ka. Ibobo! Ibobo dito. Yan. Ang mga bato. Pagkatapos ng graba, balas! Ngayon, magmamasa tayo! Iandam sunod na simento! 1, 2, 3 ang sukad! Para sulan!